My dear brothers and sisters in Christ, meron pong isang kwento ng isang karpintero habang nagpapako ng yero sa bubungan, siya'y nadulas at nahulog mula sa bubungan. Swerte yung karpintero dahil sa baba ng bahay, merong isang kordero, isang tupa na kumakain sa damuhan. Bumagsak ang karpintero sa kordero, sa tupa, namatay ang tupa, nabuhay ang karpintero. At bilang pasasalamat sa tupa na namatay, nagtayo siya ng isang monumento. Monumento ng isang tupa na nagligtas sa kanyang buhay. My dear brothers and sisters, nahulog si Eva at si Adan sa kasalanan, sa bitag ng demonyo. Kasama ni Eva at ni Adan, nagkaroon tayo ng kasalanan mana. Pero sinalo tayo ni Jesus. Siya nag-alay ng kanyang buhay upang makamtan natin ang buhay na walang hanggan. Narito si Jesus sa banal na misa. Behold the Lamb of God. Behold Him who takes away the sins of the world. Dahil sa pamagitan niya, iniligtas niya tayo sa kanyang pag-aalay ng buhay sa krus. Isa po sa karikot na ginagawa ngayon, although hindi natin nagawa dahil sa COVID crisis, ay yung tinatawag na dakit kordero, kung saan ipinapagunita sa atin ang pagdakit, ang pagsundo sa isang tupa o kordero mula sa Quran, malapit sa altar of sacrifice ng templo ng Jerusalem. Kukunin ang tupa o kordero mula sa Quran, itatali sa nila, and a little pool, sasama yung tupa. No question asked. Mahamang tupa, a little pool will follow you and obey you to the altar of sacrifice. Yung iba po, matigas sa mulo. Excuse me for the example. Kapag tinali mo ang liit ng baboy, pahirapan ang mangyayari. Hihilayin mo yung baboy, hihilayin ka niya, magtalpak niya, may pagkasakit kayo, at yung pamandahan mo yung buldi, mga pataklaya, ito kikira yung babi. Excuse me for that example. Pero yung tupa, a little pool. Kaya pumitali din ng tupa. Kunting hugot, sasama sa iyo. Maamo, walang reklamo. Alam niya, iaalay siya sa altar of sacrifice. Ganyan si Jesus. Nung siya natulad, nung siya ay flagellated, the scourging at the pillar, itinali siya sa liit, sa kamay, sa bewang na parang animal na ayaw nilang makawala. Pero walang aray, walang reklamo sa Panginoon. Pinasan niya ang krus. Ipinago sa krus, hindi siya nagmura, kundi nagpatawad. Yung bunggo pa kapag tinatay, lumuluha, pero hindi mumamawa. Hindi nagreklamo. Marunong siyang magsakripisyo. Pero yung baboy, excuse me again, kapag tinatay mo, nakugugulew niya. Ang lakas ng nawa ng baboy. Kung nasa daw tayo, baka hanggang balibago o abakan, dinig yung sigaw ng baboy at pagkinakatay. My dear brothers and sisters, tatlong bagay ang ipinagdiriwang po natin ngayon. The institution of the sacrament of holy orders, pagpapari. The institution of the Holy Eucharist, ang banal na misa. At ang bagong kautusan ng Panginoon, magmahalan kayo tulad ng pagmamahal ko sa inyo.
Kaya po Monday, Thursday, yung Monday, galing sa datang mandate, isang bagong kautusan, magmahalan kayo. Kung paano, tulad ng pagmamahal ko sa inyo. Bigyan po natin ang pansin ng Eucharistia, banal na misa, the Holy Sacrifice of the Mass. Ang banal na misa ay pagtitipon ng mga anak ng Diyos. At sa banal na misa, pinapakain tayo ng Diyos ng kanyang mga banal na salita at ang kanyang katawan at dugo. Dalawa po ang parte ng banal na misa. The liturgy of the Word, usapang pagmamahalan. And the liturgy of the Eucharist, handurang pagmamahalan. Kaya nga po sa banal na misa, kinakausap tayo ng Diyos. God feeds our minds with the Word of God. And God feeds our soul with His body and blood to give us strength to go on in our daily fights. Lalo-lalo na sa pagpapakabanal at pagiging mabuting tao. Ang bawat tao ay labanan. It is a fight between the evil and the good. And we need the strength of mind, holding on to the Word of God, and the strength of our soul. Tibay ng loob upang manatili sa kabutihan at kabanalan. My dear brothers and sisters, kung babalikan po natin ang Pasko, December 25, ginugulitan natin ang birthday ni Jesus. He was born in Bethlehem. At ang ibig sabihin po ng Bethlehem, bahay ng tinapay. Balit tinapay, the house of bread, Bethlehem. Nung dumating yung mga pastol sa Bethlehem, ano po nakita nila? Nakaiba ang sanggol sa isang sabsaban. Makirayang bikot din may mga lalabangan, sabsaban. Ano ba yung sabsaban? Doon kumakain ng mga animals. Sabsaban in English is manger. Manger is from the Italian word mangiare. Kikapampangan, mamantana. Mangiare is to eat, mangiamo. Let us eat. Kikapampangan, mamantana. Even then, when Jesus was born in Bethlehem, He was already telling us, mamantana, mangiamo. At ipamangan niya pagna, di kaya nagsarili. At may patutuanan na yan. Dinaw ni kayang katawan at daya, king krus. At daraw ni kayang sarili, daya, king banal na Eucharistia. Kitang milyari kariting Golgotha o Calvario, malilyari king banal na misa. Tuloy sinabi ng Dilo, greater love is no man than this, because He is more than willing to lay down His life 1,000,000 times in King Banal na Eucharistia, in order to keep us going, in order to strengthen us, to nourish our soul, our minds, through the Holy Eucharist and the Word of God. My dear brothers and sisters, isang paanyaya sa atin ng Panginoon, nakakapag siya sa isang sabsaban. Ganun din ang hamon niya sa atin. Iabag natin ang ating sarili. Smorgasbord, buffet. Hindi siya hawak-hawak ni Maria, kundi nasa isang sabsaban siya, being offered to everybody. Sana ganun din tayo. Sabi nga nila, Christ is bread to be broken, bread to be eaten. May we become bread for one another. Yan ang hamon ni Jesus sa Eucharistia, to offer ourselves for one another. Ang sabsaban po ay lugar kung saan kumakain ng mga animals. And it is very surprising, mga wild animals yung iba. And yet, pagdating sa Bethlehem, when Jesus was born, nagsama-sama sila. Yung mga tupa, yung mga baka,
yung mga kambing, yung mga asno at iba pa, nagsama-sama sila. Hindi sila nag-away-away. Kapag pinagsama mo yung aso at pusa, Diyos mo, may bagayan na, may panganapos na, may pangit na. But when animals came to the manger, they ate in peace with one another. Sana sa oras ng banal na misa, sa oras ng mapagkainan, let us eat in peace. Walang away, walang sama ng loob. Because the Eucharist is the symbol of peace and unity among God's people and among family members. Kaya kapag kumain tayo, let us eat in peace in the name of love for one another. Yung pong mga animal kapag kumain sila, dinalapit nila kayang muso na kayong sila. Itang muso na dapat din ipamangan. Pero kapag tayo kumain, yung pagkain ang lumalapit sa ating bibig. Yung animal kapag kumain, yung bibig ang lumalapit sa pagkain. Bumababa sila, yumuyo po sila, pero tayo hindi. Yung pagkain ang lumalapit sa ating bibig. Tinatanggap natin si Kristo. Isinusuko sa atin o kaya naman tinatanggap natin at sinusuko natin. Bakit? Upang sa pamamagitan ng banal na komunyon at mga salita ng Diyos, itataas ng Diyos ang uri ng ating pagkatao. Magpakatao ka, magpaka-Diyos ka. It's not the other way around. Tao ka, magpaka-animal ka. Hindi ganun eh. The Holy Eucharist and the Holy Communion should raise up, should level up the quality of our life. Hindi naman tayo tao, mag-level up ka, Kristiyano ka, magpakabanal ka, magpaka-Diyos ka, maging mabuti kang tao. Befitting of a child of God and a disciple of Jesus Christ. Yung pong mga pagkain, halimbawa yung damo, kakainin yun ng baka. At yung baka kakainin ng tao. Pero si Jesus hindi. Siya nagsasabi, take this, all of you, and eat it. Hindi sinabi ng daw sa baka, eat me, no? No question na, yung baka kakainin yung damo eh. Hindi pwede magreklamo ang baka kapag tinatay. Para gawin ko lalo at beef. Pero si Jesus, hindi natin siya kinain. Siya nag-alay ng kanyang buhay. Inialay niya ang buhay niya sa krus, and everyday in Holy Communion, take this. Inialay ng buhay niya sa ating katawan at dugo. Kunin niyo ito bilang pag-aalaala sa atin. So that when we eat and drink the body and blood of Christ, remember that food, that body and blood of Jesus that we eat and drink in Holy Communion becomes a part of us. It will pass through our digestive system and it will become yung mga particles na yun, nutrients, pupunta sa lahat ng bahagi ng ating katawan. Our heart, body, and soul, and our mind, upang baguhin tayo ng banal na komunyon. We become what we eat. Sana when we eat the bread of the Word of God, and when we eat the body of Christ, we become what we eat. Sana yung mga salita ng Diyos, hubugin tayo at baguhin ang takbo ng ating isip, damdamin, at pakikitungo sa iba, at ang takbo ng ating buhay. Sana yung Holy Communion, baguhin din ang ating pag-iisip, kaluluwa, katawan. Yan ang purpose ng Holy Communion. Baguhin ka. At sa tanda natin ito, sana binago na tayo ng mga salita ng Diyos. For 30 years, for 50 years, for 60 years, makinabang ka. For 60 years, sisimba ka. For 60 years, nakikinig ka sa mga salita ng Diyos. It's not enough to eat the Word. It's not enough to eat and receive communion. It's not enough to listen to the Word of God. Dapat baguhin ka ng mga salita ng Diyos. Baguhin ang takbo
at baguhin ang iyong pakikitungo sa iyong kapwa. My dear brothers and sisters, hindi madali ang makinabang. Sometimes receiving communion and listening to the Word of God is a dangerous affair. Kasi hinahangang ka ng Panginoon upang malasahan mo, upang mag-digest mo yung mga salita niya at yung communion sa katawan mo. So, the Word of God magkakaroon ng buhay sa iyong buhay. Kapag tumanggap ng communion, delikado rin nakikinabang. Bakit? Kasi kapag nakinabang ka, tinanggap mo si Jesus, tanggapin mo rin yung katuwangan mo. Tanggapin mo rin yung manuyang mo. Tanggapin niya naman ang kapatid mo, hindi ako isasabi. Tanggapin mo yung mama mo, itatang mo. Bakit? Hindi tayo namili ng nanay at tatay. Yung mga magulang natin, hindi sila namili ng mga anak. Hindi tayo namili ng mga kapatid. Bakit? Kasi regalo tayo ng Diyos sa isa't isa. Kung paano tinanggap natin si Jesus at tinanggap tayo ni Jesus, sana pagkatapos ng communion, tanggapin mo ang mga magulang mo. Huwag mo silang ikahiya. At yung mga selos lang mo, that's her. Tanggapin mo ang manugang mo, anak mo na rin mo. Tanggapin mo ang biyanan mo, kahit ako minsan buruha siya. Magulang mo na rin yun. Sana magsama-sama ang pamilya, accepting one another as gifts from God. Kumain ng sama-sama na may pagmamahal, may pagpapatawaran, at pagtanggap sa isa't isa. Yan ang 3-in-1. 3-in-1 ibig sabihin, love, service, and acceptance. The formula of family meal, 3-in-1. Love, service, paglilingkod, at pagtanggap sa isa't isa. Remember the miracle of the multiplication of the loaves. What have you? Sabi ni Lord, dalawang isda at 5 tinapay. Sa init ng araw nahulog na yung mga 2 isda at 5 tinapay sa bagong isang binata. Siguro na tinapay rin ang masyas na namin alamat sa kao. Baka nagagawasan medyo bilasan ng bagya. Pero alam nyo, hindi nagreklamo ang Panginoon. Tinanggap niya yung 5 tinapay at yung 2 isda. And He multiplied them. Hindi niya sinabi, huwag mabangnas na mataranasan na rin, bilasana, huwag kasi na rin tinapin. God will always take us for who we are. And by the grace of God, what we are now is because of the grace of God. When we offer our life to God, babaguhin tayo ng Diyos. Maraming himala ang mangyayari sa buhay natin. My dear brothers and sisters, isa po sa napakahalagang oras sa pamilya ay ang oras ng kainan. Meal time and family time ay oras ng pagkakaisa. Sana sabay-sabay kayong kumain. Hindi sa likutan. Hindi mauna ka na. Busog pa ako. Hindi totoo yun. Pagkatapos ng kumain, sisilip-silip ka Yari na kaya. Pagtapos na, makakain. Sabi mo, busog ka. Pero pagtapos na ng kumain, makakain. Ibig sabihin, ayaw mo makiisa. Sa oras ng kainan, nagkakasundo-sundo. Yung pagkain na tinatanggap mo, sana tanggapin mo rin ang iyong mga kapatid, manugang, mga taong inalagaan sa bahay, mga pondino, mga kapitbahay na walang kinakain. Oras ng pamahan, may kakasundo. May oras ng pamahan, bisasan neto. Oras ng kainan, pagsaluhan natin ang bunga ng sakripisyo ng ating mga magulang. Pero yun o, itang laga kapalya, itang sigang tilapia,
naman niya pagkilamay sa ika. Nung niya magsakripisyo itatang, mamalengke ma, maglutoy ma. Yung pagkain natin ay simbolo ng sakripisyo ng magulang natin. And oras ng pagkain, it's time to tell your stories with one another. Pakiusap lang kapag oras ng kainan, itabi muna yung mga cellphone. Bigyan mo ng alaga yung kaharap mo. Kaharap ng nanay mo, kapatid mo, anak mo. Give your full attention to them. Para ba kapag nagmimisa ka, kinakausap ka ng Diyos. Kaya mag-cellphone kapag misa. Bastusin ka. Kapag oras ng misa, give your heart and mind and soul, body, para sa Diyos. Ang oras na ito ay para sa Diyos, hindi para sa cellphone. Hindi para sa pagluluto o paglilinis ng bahay, para sa Panginoon, kahit kailan misa tayo. Sa oras ng pagkainan, celebrate the presence of one another. Kasi hindi naman lahat ng oras na kakasama tayo. After COVID, baka once a month na tayo magsasama-sama sa lamesa. Samantalahin ninyo ito. Make it a point. Meal time is family time. Sama-sama together. So, my dear brothers and sisters, sa banal na misa po, merong isang magandang awitin na kinumpos ni Monsignor Red Canas. Ginamat mi daralami, ay nikekeng sarili, baboling altar ng Diyos, pabanalan mo sa agwan mi. Baboling altar ng Diyos. Ano ba ang hindi ng banal na misa? Go! Pumayo kayo. Tapos ng misa, bakit? It's time for you to celebrate your Mass. Sa ibabaw ng altar ng inyong buhay, dito sa altar ng simbahan nagaganap ang pagdarahon, pamagdao ng Diyos. Sa altar ng inyong buhay, iniaari ninyo ang banal na misa. You celebrate Mass in the altar of your lives. Ano ba yung mga Eucharistic acts? Jesus took the bread. Let us take one another and accept one another for we are. He broke the bread. Nagpasalamat siya. He took the bread. He gave thanks. Magpasalamat tayo. Grace before meals is pasalamat bago kumain. Grace after meals is pasalamat pagkatapos kumain. May nakita ko sa Facebook, isang bata, siguro grade 3, nagdarasal. Sa kabilang ng mesa, tinatawanan siya. Bilibugin na kayo. Diyan siya magpasalamat yung Diyos. Kahit tawanan ka ng kaklase mo, you pray the grace before meals. And the grace after meals, marunong kang magpasalamat sa pagkain at sa lahat ng bagay. Count your blessings, not your miseries. He broke it. Kaya biyakin natin ang ating mga sarili. Kung paano yung ubas get pressed. And the grain of grape will lose itself in the wine. Kung paano yung mga wheat, mga grains of wheat are pulverized. And the grain of wheat will lose itself in the bread. Ganun din dapat. Let us lose ourselves in the service. Kalimutan ang sarili. There is the process of digestion. Pag kinain mo yung pagkain, ako, tutunawin ang mga gastric acid. You have to break your pride, your selfishness, your individualistic, your personal wins. Yung lakas-loksan mo, lumo. Alisin yun. Break it. And give it to His disciples. Break your pride and serve willingly to one another. So, my dear brothers and sisters, sana sa panahon ito ng COVID, baguhin ng COVID ang ating family. Mapagkainan, sana magindahan ng maraming pagbabago sa pamilya. Banal na misa,
pagkain ng ating kaluluwa, katawan ng buhay. Meal tayo. Sana baguhin ang ating mga mapagkainan, ang ating relasyon. Kaya masasabi natin, ang sarap mong magmahal. Di ba? Hindi ka naman kinakain, pero ang sarap mong kasama. Ang sarap mong maglingkod. Bakit? Dahil maintindihan mo ang tunay na kahulugan ng banal na Eucharistia sa iyong buhay.